Magandang hapon mga kadiskarte. Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay kung paano nga ba yung step by step ng pagpapadami ng pabo. Itong sasabihin ko ngayon mga kadiskarte, ito lamang po yung natuklasan namin at experience namin sa pagpapadami ng pabo. At sinasabi ko sa inyo na madali lang tong mag-alaga ng pabo, parang manok din na native. Walang pinagkaiba mga kadiskarte. Ang pinagkaiba lang nila ay mas makatipid ka dito sa pabo. Sa experience namin yun na mga kadiskarte. Tuturo ko ngayon yung step by step paano nga ba natin to papadamiin. Ikwento ko na lang sa inyo itong experience namin. Nung nag-alaga kami ng pabo mga kadiskarte, bumili lang kami ng isang upa at isang barako. Yung bang linaro lang namin na hinayaan lang namin na pakuan-kuan dyan, lakad-lakad ganon. Tapos nung nangitlog mga kadiskarte, dahil wala nga kaming ginawang kulungan nila, nung nangitlog siya, ginawan lang namin ng diskarte, takpan yung itlog nila ay lagyan ng galba ganon. Tapos yung bang gawin nating safe sila yung mga itlog. Tapos nung nakapapisa kami mga kadiskarte, inalagaan lang namin to na parang pato. Yung bang papakainin mo lang, ilagay mo sa kulungan na kagaya noon. Tapos kahit hayaan mo na silang ganito palakad-lakad mga kadiskarte, darami na sila yan. At ang masasabi ko, ang mga pabo mga kadiskarte, ugali nila yung maghanap ng pangitlugan na yung yung kubong, yung mga masamik kagaya noon. Mga masamik ay kapag mangingitlog yan mga kadiskarte, yung bang pupunta sila sa mga makuan na lugar, yung mga maganyan ay masamik ganon. So syempre ikaw naman na nag-aalaga, kailangan mong, obligasyon mong ayusin yon para sila para safe sila. Ito sila mga kadiskarte, tignan mo sila mga kadiskarte. At ang mga diskarte naman para makatipid sa pag-aalaga ng pabo, kumuha tayo ng damo o kaya ganito, yung balangig ay kinukuha lang namin to sa mga sakahan. Tapos tinatadtad namin na ganito, ginaganyan-ganyan lang namin, kakainin nila yan. Kinakain nila yan mga kadiskarte. Ang mga pabo pala ay mahilig sa damo. Kung may pabo kayo mga kadiskarte at nagtitipid kayo, pwede kayo naman kumuha ng madaming damo or balangig na ipakain sa kanila kasi gustong gusto nila yon. At sulit na sulit ang pag-aalaga ng pabo mga kadiskarte. Alam nyo kung bakit? Ang isang ang isang barako, naghihigit 5 kilo yan or 7 kilos mga kadiskarte. Kapag kinatay mo yan, halos 1 week mo lang kakainin. At baka magsawa ka pa. At siyempre masarap ang karne ng pabo mga kadiskarte. Sa mga gusto mag-alaga dyan, napakadali lang itong alagaan mga kadiskarte. Hindi naman yung maselan. Pero kapag bata pa to, mga sibong ganon, medyo maselan mga kadiskarte. Kasi kung nakagat ng langgam yan, magkakasakit yan. Kaya bigyan na din natin sila ng pansin para maparami natin sila ng uso. Tignan nyo dito mga kadiskarte, oh. Noon wala kaming mga alaga, maayos pa dito, pero ngayon hinayaan na lang naming madudumi. Kasi talagang ganyan yung mag-alaga mga kadiskarte, hindi natin itong maiwasan. Alangan naman nga rin sabihin mo sa kanilang na huwag sila tumaya dito. Siyempre hindi yun maiwasan, kaya tanggapin na lang nating marumi dito. Pero kung naman mga kadiskarte, kung may pera naman kayo, pwede naman kayong gumawa ng kulungan nila para hindi sila yan yung namin, mga halos 5 kilo yan. Madami sila mga kadiskarte, halos nasa 50 pieces ata sila. Madami na din kaming nabenta. At ang per kilo pala ng pag-alaga ng pabo mga kadiskarte, nasa 250 per kilo. Kaya sulit na sulit mo to mga kadiskarte. At madali lang alagaan to. Ang lalaki pa nila, oh. Pwede mong gamitin to kapag mag-birthday ka. Talagang sobra-sobra na yan. Siguro yung 3 dyan mga kadiskarte, kung mag-birthday ka, ay talagang sobra-sobra na yon at masarap pa. Kaya maganda din mag-alaga ng pabo mga kadiskarte. So yun yung diskarte natin. Ang step by step madali lang naman. Nasabi ko na sa inyo. Simula dapat bumili ka ng upa at saka barako. Hayaan mo lang silang palakad-lakad dyan at mamaya magkakaanak na sila. Tapos pagkapisa ng anak nila, kunin mo. Pagkakuha mo, pakainin mo ng pigs at lagyan mo ng bitrasin yung tubig nila para lumakas yung resistensya nila.
Kasi medyo maselan tong pabo na to kasi makagat lang ng langgam yan magkakasakit na. Hindi gaya dito sa mga pato natin na kwanto, mga warrior. Malalakas yung resistensya kaya medyo kahit hayaan mo talagang kayang mabubuhay. So yan mga kadiskarte, ganyan sila karami. Meron pa dito. Tignan nyo sila oh. Mga gustong mag-alaga pala mga kadiskarte, pwede kayong mag-comment at tignan natin kung malapit nga ba kayo dito sa Isabela, dito sa Ramon mga kadiskarte. At bebentahan ko kayo. At syempre makaka-discount kayo mga kadiskarte. Kaya mag-comment lang kayo para mabentahan ko kayo at magsisimula na kayo. Madali lang to mga kadiskarte. Lalo na ngayon, pandemic, kailangan natin ng may sideline dito sa ating mga tahanan para meron tayong kainin. So yan mga kadiskarte, magtatapos na tong video at sana nagets nyo ang ibig kong sabihin na pag-explain sa inyo kasi ginawa ko naman best ko. At yung sinabi ko mga kadiskarte, yung experience lang namin na pag-aalaga ng pabo. Talagang hinayaan lang namin sila mga kadiskarte. Kaya hanggang ngayon hinayaan din namin sila pero napakadami na sila. Tignan mo ang laki. Hindi naman kami hindi naman talaga namin tinutukan na alagaan to pero dumami sila kaya madali lang tong alagaan. Kaya kung gusto niyo mag-alaga mga kadiskarte, mag-comment lang kayo at bibigyan ko kayo ng pabo. Bibili kayo mga kadiskarte. Siyempre makaka-discount kayo. So yan, tatapusin na natin tong video. Yan sila. Nagtatapos ng ating programa at sana may naitulong akong diskarte sa inyo mga kadiskarte. I got broads in Atlanta. She took the lean.